And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Hindi raw ako makapagtatapos ng pag-aaral. Kasi mabubuntis lang naman daw ako ng maaga. Itago niyo na lang ako sa pangalang Bella. 23 years old at kasalukuyang naninirahan sa Bohol. Ito ang aking secret file. Bunso ako sa 7 magkakapatid. Nung umalis yung tatay ko, nasa sinapupunan pa ako ng nanay ko. Kaya lumaki ako na walang kinikilalang ama. Kapag naririnig ko yung pangalan ng tatay ko, ayoko. Galit na galit ako dahil sa ginawa niya. But with God's grace, I was able to forgive him. 21 years old ako noon. Imagine, 21 taon ko siyang hindi napatawad. And by the way, broken family kami. As in broken. Yung mga kapatid ko, kanya-kanyang hanap buhay. Ako lang at si mama ang laging magkasama. Mahirap lang kaming. Lagi ako nagwi-wish na sana kahit isang espesyal na araw, makumpleto at mabuo kaming magkakapatid. Pero hindi talaga natutupad. Pagkatapos ko sa secondary year ko, nagtrabaho ako sa Cebu for almost 2 years. 2 years as babysitter. Gustong-gusto ko talagang makapagtapos ng pag-aaral noon. Kaso walang-wala kami. Year 2015, umuwi ako sa Bohol para mag-aral. Yes, ang saya-saya ko sa mga panahong yun. Excited pa nga ako mag-enroll eh. Ewan ko nga, ba't ako sa private school nag-enroll? Alam ko namang hindi namin kaya. Pero nag-enroll ako at ang kinuha ko ay BSHRM, Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Services. Sa tulong na rin ni Mama. Months went by, na-realize ko na every day is a battle. Nag-struggle ako. There was a time na hindi na kaya ni Mama ibigay ang mga pangangailangan ko sa eskwelahan. Dahil sa kahirapan, I decided to stop studying. At naganap ako ng trabaho. Then finally, natanggap ako bilang dining assistant sa isang fast food chain sa Bohol. Nagtrabaho ako just to save up money so that I can continue my college education. Pero hindi sapat yung sinasahod ko para sa daily expenses ko. Nawalan ako ng pag-asa. I thought di na ako makakapag-aral uli. But praise God. Kasi may mga tao na tumulong sa akin para ipagpatuloy ko ang pag-aaral ko. Pero etong mga taong to, kinausap nila ako. Sila na daw yung bahala sa school fees ko. At sila na rin daw ang bahala sa allowance at projects ko. Tinanggap ko yun at buong puso akong nagpapasalamat nun. During my studies, grabe rin ang sakripisyo na dinanas ko. Minsan papasok ako sa school na hindi ko makain. Pumapasok ako sa paaralan na walang laman ng tiyan. Hindi alam ng mama ko na hindi nga pala ako makain. Nag-a-absent nga ako paminsan eh. At dahil sa kahirapan, gusto ko na mag-give up. And nung time na yon, wala akong nakukuhang suporta galing sa mga kapatid ko. Instead, I receive words of discouragements from them. Di raw nila ako tutulungan. Di raw sila maglalabas ni piso
Tutal, hindi naman daw nila ako totoong kapatid. Bakit daw sila mag-aaksaya ng pera sa akin? Hindi rin naman daw ako makakapagtapos ng pag-aaral kasi mabubuntis lang daw naman ako ng maaga. Pagkatapos kong marinig mula yun sa kanila, yung mga words na yon, umiyak talaga ako. Napahagulgol ako. Pero hindi yun naging rason para mag-give up ako. Instead, pinakita ko sa kanila na deserve ko na makapagtapos ng pag-aaral at hindi sila magsisisi. I took it as a challenge for me to strive harder. Araw ng Sabado at Linggo, naglalabada ako sa mga maruruming damit ng mga kakilala ko. Tinitiis ko yung pagod at hirap para magkaroon ng pera. Para sa araw-araw na gastusin sa school. Lumipas ang mga ilang buwan, taon, finally, nag-graduate na ako. At excited na ako sa seremonyang magaganap. Sa araw ng graduation ko, si mama lang yung nandun. Pero okay na yun, masaya na rin ako. Kitang-kita ko sa mga mata ni mama na ang saya-saya niya. Dahil nakasuot ako ng black gown. And of course, hindi ko makakalimutang pasalamatan si Lord. Kasi siya yung dahilan kung bakit naging matibay ako, naging malakas ako, at nagkaroon ako ng sapat na kaalaman at kaperahan para lampasan ang mga pagsubok sa buhay. Knowing that God is with me in this journey, I will always find satisfaction. Hindi na give up sa akin si Lord. Despite my weaknesses, at pinrovide niya sa akin lahat ng resources ko. With strength and with hope. Oo, I will struggle. But with God, I am surely stronger. Muli, ako si Bella at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po, mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!